Ano okay? Sa akin, no, okay. No? I have shared. Papatakti yan. Mansion. Nag-a-alarm ng net din. Mamaya ako makaribo. Magkantani. Pinyong. Nabati nga ito. Oo ba? Malakas ang ano yung Samsung. Taina. Panari pati talina. Yan. Listahan. Ganito. Hello, Humblebee. Thank you. Musta na, Humblebee? Musta na?
Okay, salamat. Thank you. Nagawa mo ngayon? Dito lang sa kwarto ng ano, live. May load naman yung wifi ko. Di ka na nagla-live ah. Di na ba natuloy yung parapol ni Madam Celine Humblebee? Saglit lang, may tao.
Salamat sa pagtambay. Nico TV, Nico Vlog TV. Busok po. Salamat, Nico. Lagyan kita ng jacket. May ano ka na, Nico, Vlog TV. May jacket ka na. Taga saan si Nico Vlog? Bago ka lang, baka hindi ka padikit kay host. Padikit naman ako. Bulbi rin, nagbaba si Nico Vlog ng kanyang primer, pakipuntahan. Bata pa pala yung channel mo, Nico Vlog TV. Ayun. Taga Malolos ka pala. Dumadaan kami dati dyan. Punta kami ng Paumbong, Bulacan. Yan, kita Nico Vlog. Tapusin ko lang yung video mo.
Salamat Humblebee. May work ka na pala. May work ka na pala, Humblebee. Huwag kalimutan yung tamsak ni Vlog TV. Init. BG lang, sabi ni Humblebee. Nakapagpasalamin ka na, Humblebee? Wala na si Nico Vlog. Naantok naman ako. Thank you sa pa-BG mo, Humblebee.
Update lang ako kay Whitey. Ang likot. No? Sabi mo may load yung may video yung TikTok mo, wala naman. Humblebee. Wala akong nakikita. Ayun sa isa, doon sa Jansian. Meron nandun yung pamangkin mo ba yun o anak mo? Sumasayaw kayo. Nakita ko na yun. Naano ko na ngayon eh. Ano ba ito? Naantok na naman ako. Ba't di mo ibalik yun sa una, yung una mong account ng TikTok? Ako nga na. Yung TikTok na to, pangatlong account mo na yun. Yupil Gimmicks, hello! Thank you sa pagbisita sa aking LS. Nag-LS ka kanina, Yupil, no? Hindi kapunta kasi naglinis kami. Naglilinis ako nun. Busy lang si Yupil.
ano ko nga, TikTok din na ako nakapag-upload. TikTok na naman ako. Makahol yung aso sa taas. Ano naman, may tao na naman. Saglit lang.
Ay, nako. Ito ba mga tao? Diyan lang si Upper at si Humblebee, pa-BG-BG. 4 million in a house at 3,000. May parapol si Jean Lorenciana. Update lang ako at isang oras lang ako. Ako'y pupunta mamaya sa grocery. Pa-BG-BG, pa-heart-heart pa si Humblebee. Yung ano ko, napapalitan ba to?
Sino pinapanood mo sa TikTok, Humble D? Si Nico Vlog TV. Nagpaano lang siya dito kanina. Nagpatamsak. Ano yan? Hindi siya gimbal. Ano lang. Stabilizer lang. Manual lang yan. Ang inaano ko kung pwedeng palitan yung lalagyan ano niya ng cellphone ba ito? Na kung pwede siyang palitan, kung yung ganito ba, kung pwedeng palitan ng yung pwede siyang gumalaw na pag ginamit mo siya hindi kahit naglalakad ka parang stabilizer ay gimbal kung napapalitan yung ganito. Ano bang tawag dito? Ito clip. Gimbal? Iba naman yung gimbal, yung stabilizer. Clip nga. Na ano ko, kung meron nabibili na yung kapag nilagay mo, kahit dalhin mo, yung luluwagan mo lang yung screw niya. Tapos, ito, luluwagan mo siya, mamaya mahulog eh. Di. Ano lang siya. Iba naman yung monopod kasi itong gamit ko yan ng selfie stick. Ito siya oh. Hindi siya hindi yan umiikot yung merong hinahawakan yung china-charge. Wala lang to. Manual lang yun. Ito, pwede mo siyang luwagan. Umiikot siya. Ay, nahulog. Pang selfie lang to. Ang siya, stabilizer. Pero hindi siya gimbal. Mura lang to eh. Ang bili ko dito 380 yata. Hindi siya motorized. Mahal yun, yung katulad ng sayo. 2,000 plus. Saka na ako bibili nung pag may pera na akong hindi, pag sobra yung pera ko. Minsan kasi hindi naman nagsisale. Natatakot din ako bumili sa online kasi baka may deliver sa akin may damage, hindi gumana. Mahirap pa naman magbalik. Maganda kasi yung ewan ko sa mabibili sa bilihan ng mga camera. Itong gamit ko ngayon na ng camera ko, selfie stick, meron siyang remote Bluetooth selfie stick. Pwedeng yan mo lang sa Bluetooth kahit malayo. Pwede ka mag-video, on mo lang.
Mahal din yung ano, yung GoPro. Umaabot ng 8K. Maganda lang kasi kapag may GoPro ka, meron kang laptop o computer ganun. Kasi doon ka pwede mag-edit. Sa cellphone, mahirap mag-edit. Kasi, di ba, memory card nga ang gamit. Hindi ko na kailangan mag-ano. GoPro mahal. Hindi naman kagandahan yung ating video eh. Ang magandang bilhin yung drone. Maganda ang drone kasi kahit sa ibabaw. Meron vlogger nga taga doon sa Leyte, si Sip TV. Ang gamit niya drone. Oo nga, mahal nga ang GoPro. GoPro 8 nga, umaabot ng 9,000 hanggang 11. Yung pa kayang GoPro 9. Oo, sikat kasi yun si TV dahil ganda ng ano niya, ganda ng vlog niya kasi habang siya nagta-travel, dala niya yung ano niya, yung yung ano niya, drone. Pero mo minsan pupunta kasi taga Palolete. Punta siya ng Maynila, nakamotor lang. Naabot siya ng at 4 na araw, minsan 3 days, ganun. Taga doon niya sa Leyte. Parang di ko na, meron siyang bago ngayon, pero hindi ko na napapanood. Ang bili niya, so yung drone niya yung itong last year yata yun, ay nasa 74,000. Mahal. Pinag-ipunan niya talaga yun. Maganda sana kung may ganong mga camera wala tayong pambili. Yung ibibili natin sa ganon na lang natin sa pagkain. Buti kung wala tayong sinusuportahan mga anak. Kung pang sarili lang na yung ating pera, okay lang yun. Meron tayong nag-aaral Hindi sapat yung ating sinisweldo. Nakabili ka na ng bagong gadget, Bulbi? Kaya nga ako nga minsan kasi di ba yung trabaho ko dito sa bahay. Minsan wala akong panahon mag-LS. Maggawa man ng video, wala kang content kasi nandito ka lang sa loob. Hindi ka naman pwedeng labas-labas. Hanggang doon lang, sa grocery. Yun lang. Paulit-ulit. Meron kang wifi. Anong yung wifi mo? Yung talaga? May payment, yung may billing.
Nandiyan ka na sa bahay nyo? Hmm. Maganda siguro kung ano, may camera nga na gano'n, pero kaya wala naman tayong pambili eh. Maganda yan sa probinsya. Sa probinsya kasi, yung mga lugar-lugar maganda i-content, no? Diba, magtanim ka ng kamote, tanim ka ng palay, magkupras ka. Maganda yan kasi maraming manonood. Pag uwi ko ng ano, baka itong May makauwi na ako ng probinsya. Maulan pa ba ang probinsya ngayon, Humblebee? Kasi sa amin, sa summer, maulan. Malapit pa naman mag-anihan na ng mga palay. Ang mainit dito, medyo mainit na, summer na talaga. Minis ko na mag-travel. 2 years na ako hindi nakakabakasyon. Kaso maganda naman ng ano pamasahe ngayon. Kuha ka pa ng swab test. Magkano bayad? 3 kami. Ibali ako kasi pwede akong libre dahil meron akong mga benefits na ano. Oo, maganda talaga. Yung sa ano, sa may San Juanico, malapit kasi kami dyan sa San Juanico Bridge. Yun ang ano, simula pag alis niya ng bahay nila hanggang makarating ng Matnog, hanggang makarating na saan siya, ano, ang destination niya. Kaya lang, siyempre hindi tuloy-tuloy yung ano niya dahil nga ma nauubos yung kanyang battery tapos yung storage niya. Tapos palit na naman siya ng memory. Yun lang yun. Battery. Oo, meron nga. Hindi ko pa napanood eh. Yung mga bagong kalsada na pinagawa doon sa Leyte, sa may Tacloban. Lagi nga update yan eh sa bagang ng mga lugar. Bago na kasi yung motor niya ngayon.
Ha? Talaga? Hindi ko pa na ano. Hindi ko pa na ano yan, new bridge na yan. Mamaya, titingnan ko nga yan. Nabibisi kasi ako sa ano, sa TikTok. Hindi naman ako nakakapag-upload. Hindi na ako nag-upload ng ano, video galing TikTok hanggang YouTube. Lagi na si CPR. Ewan ko tong si ano, Hainin. Kung may CPR yung mga video niya. Meron kaming sinusubaybayan na yung si Naisan. Ano na rin siya, TikToker. Tapos, ano siya, monetize na sa YouTube. Di ka mag-iilis, ano, Humblebee? Di ka na nag-iilis? Pwede, upload na lang kasi ano ka naman na, immune ka na eh. Ako, malayo pa. Baka abutan pa to ng December. Anong oras ang ano LS mo bukas? Nakakuha ka na ba ng pin mo? Oh, bakit? Ganun ba kahirap kumuha ng ano, pin number? Ilan ba dapat ang ano? Alam ko hanggang 3 lang yan eh. Bago ka mabigyan. Paano kung di ka mabig sa 3 bis ka nag-request ng pin? Basta pag ano, mag-ano naman yun, mag-notification sa akin kung mag-LS ka bukas eh. Ang tagal na ng ano. Isang oras na pala ako.
Tunog yung tiyan ko. Five minutes na lang. Ako'y magpapaalam na. Kasang oras na ako. May ilaw. Pambuldi, salamat sa ano mo, pagpunta. May magpapaalam na sa'yo. Kayo Pilgimix. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong dalawa. Pambuldi, Upil. Papaalam na ako. Bye-bye. Bukas ko mag-LS ka, Humble Bee. Bye-bye.